Open your Bible sa 2 Samuel chapter 18. 2 Samuel chapter 18. We're reading verse 19 to verse number 33. So itong baton, masahan na tulaan ang text para makuha na ito ang context sa maong story. Diri sa account sa 2 Samuel chapter 18. If you remember, si Absalom, ang anak ni David, ang lalaki, during this time, namatay na siya. Nag-form siya o revolution against sa iyang papa, nag-build siya, pero wala siya nagpadaugod. No? So, nag-build siya, he actually died. No? Pero kini nga balita has yet to reach to the ears of David because ang nakikaway kang Absalom is ang iyang mga soldier lang. So si David, he was in a place, he keeps safe na siya dito, kay medyo idara na siya na yung time. So wasa kayo ba kung saan nahitabok ang Absalom. Pero during this time, as we read aning nga text, he already died. So kini nga particular nga text, na disgot name, kung saan nga makaabot ang balita ang David, napatay na si Absalom. Okay? Look at verse number 19. Then said Ahimaaz, the son of Zadok, let me now run and bear the king tidings how that the Lord had avenged him of his enemies. So naitaw rin sa Ahimaaz nga siya na, pwede ako magpahibalo ni King David. Nag-ingon siya kang Joab, ang general, siya verse 20. Ang Joab said to him, thou shalt not bear tidings this day, but thou shalt bear tidings another day. But this day thou shalt bear no tidings, because the king's son is dead. Ayaw lang. So nag-volunteer siya. Ako magdala sa mensahe, Sir Joab. Ingon si Sir Joab, ayaw, dili ko musugot. Verse 21. Then said Joab to Cushai. So instead, niingon si Joab sa usa ka tao, ay dili ko Cushai siya, go, tell the king what thou hast seen. And Cushai bowed himself unto Joab and ran. So nakuha niyo yung picture? So, patayin na si Absalom, kunya ang balita dapat makaabot kang David. Pagkaibalong ni Ahimaaz, yung sa sir, ako magpaibalong. Yung sa Joab, no, dili, wala ka na-assign na magsulti. Lahi lang, dili mo assignment karon. Si Cushai na lang, ikaw na lang mag-adto. So, isugo niya si Cushai instead si Ahimaaz. Verse number 22. Then said Ahimaaz, the son of Zadok, yet again to Joab, but howsoever or by whatever extent, yun siya, let me, I pray thee also run after Cushai. And Joab said, wherefore wilt thou run, my son, saying that thou hast no tidings ready? Ano mamugos magid ka? Ingon ko sa imo, ayaw. Ano mamugos magid ka? Ingat sa verse number 23. But howsoever, said he, ingon si Ahimaaz, let me run. And I said unto him, kapuyan siguro siya, sa mukha niyo mo, sige, lako dito. Kaya kaning si mamugos ba? Sige na po. Ako, dagan dito ba? Dagan to, ano naman si Cushai dito? Sige na po, ako lang. Ay, ako nito. Samo ka, sige, lakaw. So, ipalakaw niya si Ahimaaz. No? Siguro, kung sa kalabot ka, samo ka, sama kayo sa katan. Go ahead, kung gusto ka. So, ingon din verse number 23, but howsoever said he, let me run, and said unto him, okay, run. Then Ahimaaz ran by the way of the plain. The Bible says, he overran Cushai. So, katong gisugo, I don't know, for some reason, dugay siya nakabot. Kaya katong si Ahimaaz, naa siya i-shortcut na nauna niya si Cushai. Tumasay na sa sorry pa si Cushai. No? Kasi marites pa sa dito. Nakita sa ikinang-tabi. Mana, nakauna na si Ahimaaz. Di ba? I'm sorry, Mama. I forgot. Nakita sa ikinang marites ko. Anyway, concentrate na rin. Pasaylo na ko ni Ma'am. Verse number, what did I say? Verse number 24? And David sat between the two gates, and the watchman went up to the roof over the gate and unto the wall, and lifted up his eyes, and looked, and behold, a man running along. Verse 25, and the watchman cried and told the king, and the king said, if he be alone, there is tidings in his mouth. And he came apace and drew near. Verse 26. And the watchman saw another man running, and the watchman called unto the porter and said, Hoy, apoy lahi, behold, another man running alone. And the king said, he also bring good tidings. So, hibalos David nga, kini mga tawanan ay mga balita nga dato good news.
So verse number 27, and the watchman said, Me thinketh the running of the foremost is like the running of Ahimaas, the son of Zadok. Ako muna-una, pero nakaunang dagan. Murag si Ahimaas man kaya ko sa iyang dinaganan. So si Ahimaas, gini. And then the Bible says, verse number 27, and the king said, Oh, he is a good man, and cometh with good tidings. So kung imong analyze it seems like si Ahimaas, he is known by King David as someone who will tell purely good news, purely positive news. Nakuha ninyo, di ba? Naka-remember mo nga, niingon si Joab, dili ka pwede mag-report kay namatay ang anak sa hari. So, probably, ang una-una ni Joab, dili ra ba ka kanang ready maghatag og negative news. Kanya kay, negative man kay namatay man ang anak sa hari, saan mo sulti? Sige, ako pantay ka. O sige, paano ito? Nakodagan ito. So pagkakita ni atong watchman yung isa, ano na muna ng dagan, murag si Kuan Mani, Ahimaas. Ingon is King David, nanay good news. That is a good man. Always good news yan na doon. So it seems like wala siya naanan nga magdala o negative news. Many times, positive na news. Nasabda rin nyo? Okay, let's continue. Verse number 28. Ingon rin, and Ahimaas called and said unto the king, All is well. Maayo yun ang panahon. Okay kayo. And he fell down to the earth upon his face before the king and said, Blessed be the Lord thy God, which hath delivered up the men that lifted up their hand against my Lord the king. Oh, para pa sa tula-tula sa dito. Praise the Lord. Hallelujah to the highest. King David, we're victorious. Kaya naitabuan the soldiers of David versus the soldiers of Absalom. Sa wala pa niadto ang mga army sa away, ingon si Absalom, ingon si David kag Joab. Palihog, bahala kung sa'yo mahitabo. Pero dadaan ninyo si Absalom diri nga buhi. Please, that is my son. Bisan tuod nag-rebel din ako sa kuha, sakit para nako. Pero palihog, ayaw ninyo pasakiti. Bring him alive unto me. So everyone heard it, ang mga leaders, ang mga soldiers. Pero ang nahitabo, pagkakita sa usa ka soldier, kang Absalom kay nagsakay na isang kabayo, nagsakay sa mule. Nasangit ang iyang buhok. Kay taas man sa buhok. Nasangit sa oktre. The Bible says na nagbitay sa dito. Pagkabitay niya, no? Ingon ang Biblia, katong nakakita ka soldier dito ka ni Joab. Joab tuwa dito si Kuan Absalom nabitay. Isa nga nung wali mo pa dyan. Mulpat yun ako nga yung mas bibig na lipat yun. Ang binabit. So ikuha niya ang dagger mga kainso na niya dito sila si Absalom. Si Joab actually ang nagpatay kang Absalom. So karon, i-report na si Ahimaas. Kaya naman, ang kapildihan ni Absalom, ang kamatayan ni Absalom was actually the victory of the whole nation of Israel. Nasabta ninyo? Pero at the expense of the death of the king's son. Unsaon mag-rejoice ni David nga kung ang iyang anak maoy mamatay para mag-rejoice. Isod ba no? Wala ni nahon-nahonaan ni Ahimaas. Nagadaog ta sa away King David! Nagadaog ta! Napili na naga na balik sila. Wala yung wala. Pero kung sa ingon ni David, verse 29. And the king said, okay, is the young man Absalom safe? Na akong concern karon. Ako ilabot kung may surrender sila, nag-uli sila, bila akong pangutana, si Absalom. Okay ba? Kaya na-instruct mo siya na, nalilipat yun. Di ba? So, kung sabay na itabo ni Ahimaas, sa Ahimaas, kabantay mo, anak itang isang dilibuhaw. Ang wish, lahi lang unta ang pamutana. Pero, kung sa ito ba ni Ahimaas, look at him. And the king said, is the young man Absalom safe?
And Ahimaaz answered, "Oh, when Joab said the king's servant, and me thy servant, I saw a creature maggupod kayo, but I knew not what it was." Ay, namakak siya. Di ba? Gupod mo kayo ito, gupod kayo, and bud! Tumalo sila tabo. Sure. How can you go to report something? Yeah, baka kay balo sa tanang na detalye. This is a trained soldier. Ako na to? So wala na satisfy si David sa iyang tubag. Now remember, David anticipated that Absalom would stay alive. Bahala kung sa'yo makitabo, very clear yun siya. By all means, let Absalom live. Take him as a prisoner. Don't ever harm him. Kaya ako, anak, bahala pa na siya, o mag-rebuild na sa kuha. So, kung sa'yo reply ni David, and the king said, di ko satisfy sa imuhang tubag. Turn aside and stand here. And he turned aside and stood still. Naulawan yun, hinuon siya. Mag-wonder ka, kung sa'yo iyahang motibo ba? Gusto lang siya na siya mo'y makaunang ingon sa king. Marag ka nang ikaw ito na ito nga. Sampol, naigupot, naitapo niya. Pastor, ka na! Ay, nagtapo dito, pastor, maglani. Sa bago ka, isaw ko. Sa iya, gusto siya na siya ay makauna akong sulti. Di ba? Every culture, ito na naman ta. Gusto na ito nga, kita'y mauna, sulti. Eh, marag, matatas na itong ego nga. Ako'y nakaunang sulti niya, ako'y nakasulti sa king, ako'y nauna ka-inform. Pero wala na-satisfy ang king sa iyang kanta. Yan siya. Simple man nga, kakaibaw. Hindi, dito na sa akin. Turn aside. And then, verse 31. And behold, Hushai came. Iabot si Hushai. Ang putasan nila kapit-kapit. Ito pa ni Mercado. Wala pag basketball. Mayabas. And Hushai said, "Tidings, my lord, the king, of the Lord had avenged this day from all them that rose up against thee." Victory. Almost typical ng ilang message. Then, the king said, verse 32, and the king said unto Hushai, this is the young man, Absalom. So the same nga pangtana kang Ahimaaz, the same question para kang Hushai. Ingon si Hushai. And Hushai answered, "The enemies of my lord the king, and all that rise against thee to do thee hurt, be as that young man is." King David, napili ang away, kanan na matay, ang uban na surrender. Sorry to tell you, Absalom is dead. So, ihatag niya ang kumplito na detalye sa mensahe na gusto maduggan sa hari. Pagka na ito? Yung verse number 33. Now, when King David heard the news, verse 33, and the king was much moved. Much moved. Natandog yun ang iyang kasing-kasing and went up to the chamber over the gate and wept. Anong word na wept? Itiyabaw. Itamuy-nguy. Sabot ba itiyabaw? Itamuy-nguy? Kanang ilan po. Ay, nasakitan siya nga namatay ang iyang anak. He probably did not expect this, but still, he wanted to hear the accurate, complete news message. And Hushai came and gave the complete message. King was much moved and went up to the chamber over the gate and wept. And as he went thus, he said, "Oh, my son Absalom, my son Absalom. Would God had I died for thee, O Absalom, my son." He lamented, grabe ang iyang pain. Because ang anak na pinalangga niya died in the battle. Now, ang atong mensahe, karon nga gabi, simple kayo. The run for truth. The run for truth. That's the title of our message karon gabi. So, mag-praise at nakadali lang, no? Okay, let's pray. Lord, salamat karon gabi for the opportunity to share your word. I pray, Lord, na doon namin mga lessons makuha din ni aning passage, Lord, concerning the life of Absalom and David's reaction upon hearing the message. Please use
me, Lord, as I praise in Christ name you pray. Amen. So, tulong ka mga observations atong makita din eh. So, dibasa na ako tuyo para makuha na ito daan ang context para makita na ulit sa mga words. Number one, we see here the right message. Now, when we talk about the right message, it means the complete, accurate message. Meaning, dili sobra, di po kulang. Ang mensahe ni Ahimaas was partly kulang. Pero kung siya was totally complete. No? Sakit pa minahon, pero kompleto. So that is what I meant by the right message. So the complete, accurate, honest message. That was the message. He won the battle, but Absalom died. Every soldier on our side should celebrate. Or the whole nation should celebrate. Okay, the revolution is now over. Dapat mag-rejoice na. But at the expense of the death of the king's son. So that is the complete message or right message. Now, when we talk about the right message, we recognize na in terms of the message of salvation, nahibaw ta nga usara gyud ang tinuod nga mensahe sa kaluwasan. Tara to? Nasayod ta nga ang kaluwasan is grasya lang gyud sa Ginoo. Pinaagi sa pagtuo through the Lord Jesus Christ. Dili nimo na pwede pasubrahan, di mo pwede pakulasan. Salvation is by grace alone, through faith alone, and in Christ alone. Dili dapat tungagan, di po dapat kuhaan. Ingon ni Jesus Christ, John 46, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Walay makaadto sa langit, gawas kong pinaagi na ako. He made it very sure nga dili ang religion, nor simbahan, nor good works ang paagi para ang tao makaadto sa langit. And that's what we call the right message. Now, sayod ka nga, tagan tao kompetensya sa pagwalis kamaturan. Kay, kung mangutana ka sa uban na religion, they would also claim, we have the right message. Naapon sa mga isang itong mensahe, kumanto ka sa lang religion, whether Islam, whether Buddhist, whether Hindu, whether mga animist, naapon sila ikasulti. Pero kay bawat as Christians, that wala kayo accurate ka mensahe gawa sa itundo sa Biblia. Now, pagkasabot ng taana, kay wala pa sila nagamit sa Bible. Pero within the Christendom, tanan nga nagamit sa Biblia, tanan nga nag-claim as Christians, makalibog, no? Kaya naiwan, nag-claim sila sa Bible, dali lang ilang pagtulo sa Bible. That's why, as Christians, as Baptist Christians, we have to make sure na nakahibaw yun ka sa gospel, sa imong muna-muna. Manigingon ni Paul in 1 Corinthians chapter 15, you should keep the gospel in memory. You should be able to explain that. Sa uban ng mga tao, kung pangutan ka. Di ba? Sa may gingon ni Peter na dapat kung Kristiano ka, you should be able to explain that to people. Makashare ka sa ilaha kung sa imo hangi barugan. Dili dapat nga ang gospel ma-adulterated. Kabalo mo, ano ba ng mga tayo? May silangan. Baptist ka? At sa inyong gamit. Bible, isa ito, Jesus Christ. Pareha rata Ginoo. Pwede rin nga rin yung simbahan sa Baptist. Pareha lang isa mo nga. Kadoon man na. Dili na tinuod. Right. Ay ang Ginoo nga itong ituhan, ang tayo bilubong o banaw. Ang ilang Ginoo, wala nang pabilin. Wala pa na banda ng pabilin. Kaya po sa cross, ang ilang Ginoo. Kaya dili lang siya ang Ginoo. Daghan silang mga Ginoo. Right. So kung may mo sa imo nga, pareha na ba ta? No, dili ta pareha. Right. Our gods, we don't believe in gods. Ang among Diyos, o ang inyong Diyos like you. Right. So, we have to make sure na ang atoang mensahe sa kaluwasan is ibawan bilin mo and it should stay pure, no? As you praise it to others. Now, naka-encounter si Paul na rin ang problem sa book of Galatians. Turn your Bibles in Galatians chapter 2. Tungod kay sa book of Galatians,
Sulat ni Paul in response sa nadunggan niya ang mensahe ani nga church. Eh, pila lang sa commands din and then later on, yung i-turn over sa pastor. Niya, pila ka months later, nakatubog siya na naay nakasuhod din ng mga false teachers. Nga natudlo, na dili enough ang inyong pagtuo sa Ginoo. Dapat, magtuo sa mo sa balaod. So, faith in Christ plus obedience to the law equals salvation. Nalipong ka mga tao, kaya bago kung man sa nanasig. Right. No, mana yung pastor, no? Karong Sunday school, apel din mo. Why? Sa Sunday school, itundo niya ang mga doctrines. Itundo niya ang mga pagtulunan sa Bible. You will learn so much during sa Sunday school. So, apel kita. So, ingon ni Paul sa Galatians 2:16. So, iyahang counter at isulti ari nga mga tao siya, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ, even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law, shall no flesh be justified. Wala kay tao nga maluwas pinaagi sa maayong buhay. In fact, you mentioned that the law is the schoolmaster. The law is a teacher. Nga kung panamina ni mo ang balaod ay mo, ikakatuman ako, tuwara ang nakatuman ay si Jesus Christ. Siya ni mong gawaton. Kaya siya lang ang nakatuman. Muna inigawat naman ni Christ, ang righteousness ni Christ, mamay mo ang masuot. So, wala kayo makatuman sa balaod. Ingat si James, okay, 10 commandments, you obey sa 9, hindi masipyat ka sa isa, masipyat lang na. Nakadula mo ka ng domino, inagaan sa wala, tanan, sipyat tanan. So, dili yun maluwas ang tao, pinaagi sa balaod. Now, many times, Pablo, nakaagi siya ng different kinds of persecutions, personal attacks. Abin mo, kung atakihon, bitaw ka, kung sa imong pagtuo, ilang. Kung atakihon ka, personally, ako kay Kagilong, ako kay Mata, ilang, problema na. Ngayon, pastor dito sa Kabadbaran. Ano rin na? Pastor Digo? Sa Hingo. Kiyam ba siya? Pastor ba? Kiyam. Mahingan sila nga, pastor sa baptisya, kiyam mo na. You're saying the truth. That's right. Kanya, ilang subliter kay uktot man. Mas baba. Hindi ko masing pala kay, ilang pastor kiyam, hindi ilang subliter, uktot. Ano siya ba? Kasi, kautan na. You're just stating facts. So, kung personal attack ka, okay lang. Sama ni Paul, personal attack siya, okay lang siya. Hindi siya masukok, hindi siya malayan. Pero sa diya nga, i-attack ang gospel, na, sukok, hindi kaya siya. Look at here. Look at verse number, Galatians chapter 3, verse 1. Nawa. Kasi exultin niya, nawa. English lang na to, kaya kung ato Bisayo, mag-skip kayo. Oh, foolish Galatians, who had bewitched you that you should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ had been evidently set forth, crucified among you. Nakita ninyo ang demeanor ni Paul rin? Napuwag mo masiguro mo. Yun sa ninyo pagsabot nga. Pagwalin ako, ilawat ninyo si Jesus Christ, i-claim din mo na sin, nalipay din mo. Kunya, sa kalit lang. Nga nisulod ng mga tawhanan, ang tudlo sa inyo nga dili. Kumplito ang kaluwasan ni Kristo, mutuman sa balaod. Buwang mali mo. Ano yung siya foolish? Are you foolish? Are you crazy? Wala siya nasa ko. Kung iyahan siya lang atakot, nasa ko siya kay i-attack ang mensahe. Sabtahan nyo, tawa ka na. Galatians 1. Look here. Verse number 6. Galatians 1:6. I marvel, tingnan ko, that ye are so soon removed from Him that called you into the grace of Christ unto another gospel, which is not another, but there be some that trouble you, and would pervert or twist the gospel of Christ. Pero yun niya, but though we, or an angel from heaven, preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed.
Ingon siya, panangitan, bubalik, midinha. Kunya, mayroon pa sa inyo. Ay, sorry. Katong akong gitudlo, wrong. Muna eksakto. Kung mayroon ko, ana, may pag-may-pirno ko. Or kung nai-injure ka sa langit, bisa, I have a different message to tell you. That message of the gospel preached by Paul was wrong. This is the right one. Ingon siya, no, let him be accursed. Don't believe there's no other gospel. The gospel that I preach to you, mauna siya ang inyong barugan. Diha mo naluwas, nothing more, nothing less. That is the right and accurate message. And you should be able to know the right gospel. Amen? May karon, may gospel na gitawag prosperity gospel. Sa una, gamay pa ko sa una. Natingala ko sa pamulula nga, igunitan niya TV. Igunitan niya TV kay naay prosperity gospel preacher dito. Ingon siya nga, kung naa kay sakit, guniti ang TV, kunya guniti ang parts ng imong body nga naay sakit. Kunya mag-pray ka man ako, mawala na. Ibutang sa iyang heart, iyang kamot, isa sa TV. Okay, para mamulian ang iyang sakit. Ang prosperity gospel maingon, kung dawaton niyo mo sa Jesus Christ, wala na kay problema, di na ka mapobre, di na ka magsakit. That's not true. Because kung Christian ta, hindi ka exempted sa mga problema. In fact, mag-increase ang imong problema. Katong sa una, nga murag okay lang sa imo ha, karon, temptation na ito, di man ito pwede. Sin man na ini. Pero okay lang ito before. You realize, when you became a Christian, daghan na kag-struggles. Katong mga butang na murag permin niya maghimo, di man pwede. Bisag dili konsulti si Pastor Nemo, but the Holy Spirit will tell you, you should not do that. You should go with this crowd. Dili ka pwede ang mga niyang lugar. Mga kaigsunan. The right message. Number 2. No? Number 2, dito magtugay. Okay ba? Not only nakita nato diri the right message, but ikaduha, nakita nato the runners of the message. Di ba? Ang right message is patay sa Absalom, victory for the soldiers of David, for the entire nation of Judah. Now, kinsa ang mga runners sa message? Una, si Ahimaas. Itanaw natin si Ahimaas. He volunteered. At the beginning sa verse, ito na to, he volunteered. Ako lang magkatag sa mensahe nito. Ngayon si, dili mo excited karon. He was actually excited to bring the news. No? Sama sa ngayon, no? The Bible is silent, but seems like kung imong tanawon ang statement ni Joab plus ang gisulti ni David concerning Ahimaas, known siya sa pagsulti sa mga positive na news. You see, kita dito mga Pilipino, no offense sa mga Amerikano ha, pero kita mga Pilipino, usahay, mahadlok ta nga atong silingan mo-offend. Manda kung mingos lang ha, parehara na natin ginaw, labit ta, parehara. Mahadlok ta mong prangka, di ba? Sabi mo, tungkol sa imuhang pagkaayo, di ka gusto ma-offend mo silingan, mo na hinungnan, may pero siya. Right. Doon ay usa ka preacher, ipakutang na sa usa ka sikat nga iniladong kanang network sa Pilipatro na CNN man to. Ingon tong balita. Kung sa imo ikasulti nga ang mga tao na offend sa imuhang isulti nga itungod kay Jesus Christ. Apil ning mga community karon nga LGBT ana. Support sila sa imo. Isa, well, my first mission is to offend them. I-offend din sila. Now, kasi sa ako, culture na to, gusto na to nga kahit kita, di ka gusto ka na yung offend. Pero abinin mo, kung mag-share ka sa gospel, na-argue yung offend. Kaya ba yun ka, makasasala ka. Mag-ingon ka, makasasala ko yun, di ka na pababay. Kasama ka, magsunti-sunti na ko na. Di ba? Bantay ka na yung mga reactions. Bantay, nag-attack mo yung balasaho ni Brother Stephen ka ng anak sa missionary na mo, si Richard Paul Caron, is also a missionary na karoon din eh. Kung yung main, atag yung balasaw. Tagaan mo itong medyo igaran ng tao. Atag kami balasaw, sir. O sa man eh.
Balasaw na sir para maluwas ang imong kalag. So, dito dihatag sa mga way kahibalo. Kaya ako, dagan ko mga libro diya sa sulod. Gusto mo masulod, takukan tamo sa akong mga libro. Ano ko, sa man yung kalawasan? Padagan ng libro? So you see what I mean? Diba? Kung ma-share ka sa gospel, not be offend. Right. Isa, kung saan mo sugarcoat. Di man pwede nga, di ka masulod sa tinuod. O kung si Jesus Christ ay nagituhan, kami, Jesus Christ nagyapon mo. Pero ang pangutana, anak ba si Jesus na inyong gituhan? Makaluwas pa nimo. May nga sila, adi ko taka sigurado anak. Ini kamatay na to, ay matakay mo. No, because the Bible teaches you will know now that you're still alive. Karon kami wala. So, your Jesus is different than my Jesus. Because my Jesus tells me, I can be saved now. If your Jesus tells you, you can be saved later, kahit na Jesus na. We will get offended with that. So, ayaw mo o kabala ka, kung ma-offend sila, sige lang. Sometimes, probably, you will lose friends because of the gospel. Pero God will give you new friends. Not just friends, but family. Sabi mo, ang mga members ng Westside Baptist Church, they are the closest person sa ako ang kasing. Nabaw kay sa ako ang mga relatives. This is what you will realize. Madugay na mong lalagay sa Ginoo. Ang imong tinuod na mga igsoon, sa katong kauban mo sa faith. Sila may yung tapang dito. So, the runners of the message. So, si Aima, si volunteer, excited siya mag-bring sa message, pero pag-abot sa time nga, pasulti siya sa whole truth. Kaya ano ba ito niya isulti? Kaya hindi siya gusto ma-offend si David. Na mo ba? Nakadaog na? Si Absalom, kumusta man? Ay, gubot mga ito niya. Nagkantong nagdagan na tao. Wala ko kay bao. Ha? Ikaw na wala kay bao. Ikaw lang ka din. You see, kung sa kang klase ng Christian, are you like Ahimaas? Na kung ipasulti ka sa honest, accurate message, when the time is mao na ginunta ni, dili ka makasulti sa tinuod. Kaya dili ka gusto ma-offend tao. You don't want them to be offended. Dunay story ako nadunggan nga. Dunay usa ka policeman pa. Kulitaw siya. Unya nag-board siya sa usa ka balay kung asa ang tagiya ani gulang ang babae, very devout Catholic. And then Christian na siya. Nagplano siya nga. Ang tama, witnessan na ko si nanay. Witnessan na ko si nanay. At kaya, tigulang na siya. And then, sige nag-delay. Ito, naabot daw 5 years. Then finally, naka-decide siya. So, kaya wala na ko si nanay. Ngayon, ingon na yun. Siya, Nay, I have to tell you, saragin ang makaluwas. Si Jesus Christ lang. Ang atong religion, ang may buhat, ikaluwas mo. Kana yung religion, ikaluwas mo. So, all those 5 years, namangkak ka na ako, all those 5 years, ibakakan ko rin, huwag ka nagsulit sa ako tinuod. So, na-offend man siya. Now, ang lesson din ha, as much as possible, kung maka-establish the relationship na tao, as much as possible, let them know who we are. Let them know na Kristohanon jud ka. Kung estudyante ka, akong advice sa mga people, when you go to school, the first day of school, let them know you are Christian. Amen. Don't wait. Amen. Magdala o sa niya pasal, magdala balasahon, magpailaila ka, I praise the Lord for our young people. Si Sister Ashley, karon dito sa Siliman, Isila. First day of school, apply ka niya. I'm a Christian, dili ko pwede. Sabi niyo mo, girespetuhan sa mga classmates. Kung nasa sila ibaton, sila, dili na tayo, si Ashley, hindi siya pwede ani. Sila na ang mag-defend para niya. So, dili lang ka Christian sa church, amen? Christian po sa gawas. Amen. How can you be alive? Ito, kung palong man ang imong siga, Right. palong ang imong suga, Come
No? So, yung Biblia, dapat magsiga at permit. Kaya light man ta sa ingit-ingit ng kalibutan. Amen. Pero, okay lang ko, Pastor, kaya at least magsiga. Kasi mapalo lang. Ikaw ka namin ay suga, kaya sigig-siga, rin palo, siga. May pagpalungon! No? So either magsiga ka o di ka magsiga. So ang Ginoo commands you to be a light. Shine your light. Dili, shine and off, shine. Dili, pwede, no? Good. I know life is hard, no? Kabalo ko na. But by the grace of God, let's try to be a light in this dark world. And you know, morning, sometimes, before they listen to the message, they watch our life. Right. Right. Pastor, nag-share man ko. Pero pamutana, ang imong kinabuhi ba, ni match ba sa imong mensahe? Come on. Amen. Pamutana, di ba? And that's difficult. I know that's difficult. That's why God wants us to be on our knees every day. Kada adlaw yun. Kada adlaw. Ngayon, kita tapang sa inyo. Ibigay sa iyo. So the runners or the carriers of the message, you have Ahimaas. He was driven with pride. Gusto siya nga mahimong sikat. No? He wants that power. He wants that position. Mabitaw na kani mga false teachers. Mag-wonder ka, kung saan may nakamotivate sa ilaha na magwali na sila sa mensahe ka di ba? People like Kibuloy, why would he do that? Well, at first, people began to follow him and he make money and naana siya sa position, and then antod nga na, nahakog siya sa position, naana siya kwarta, he can do whatever he wants. And before you know, di na siya kailangan mabalik sa asa sa gikan. I think that motivates sa mga false teachers. I think that this is what motivates Ahimaas. Kung ako'y makauna, kung niya makahibalos kay David, basin tagaan, dako nga posisyon sa kingdom. Oh, dapat ako makauna dito. You see? Driven with pride. Right. But then, you see, Hushai. One thing about Hushai lang yun. Anong bugay ka sa ni Abu? Diba? He could have gone first kasi siya una nilagan. Kamantay ka usahin na, ang false religion, paspas kayo ang growth. Paspas kayo growth. Pero saya ang Baptist. Inay kayo Baptist. Right. Asa mo ka nagsimba? Sabi namin ka, parang naaba ka ng church na. Kita mo sulti, di ba? Wow. Kapila man mo magsimba sa kasimana. Simba mo sa Sunday morning, Sunday afternoon, and Wednesday. Ito na, sa pada magsulti. Gabi yung lapas, ang langit na. Member ka sa Truth Baptist Church? Yeah, but you should be glad to declare that. Yes, I am a member of Truth Baptist Church. Amen. You want to know some truth? Let's share the truth. Okay na dapat, no? Ma-share ka sa truth. Sama ni Hushai. Pero, ugay ka si Hushai. Sometimes, the good news, hinay ang iyahang dagan compare sa bad news. Kapitaw na ka na, ito mga dautan nga balita, ka na mga false, na mga gabi na karoon, nagang fake news, pas-pas ang fake news. Pero ang truth, hinay kayo. O sa rason, katong nagdala, hinay kayo. Atake bawa, asa ko siya, bugay nga siya nabot. Finally, nabot siya. Karang, I have good news. I have some news to tell you. Okay, kami po siya. Nakadaog ka, king, ang imo mga kontrataran, ang muli kataran, surrender ang panamatay, limon, diba? Okay? What happened to my son? Parang singko siya, dili siya ka ng orator ba? Kanang kayo mga pagulak-bulak, iso diyan, patay na. Diretso lang. I remember before, we have a stop before dito sa west side. Namatay ang iyang mama. And then his uncle called her. Hello? Sinte, imo ding uncle. Ay, call, kumusta call? Katao ka? Patay na yung mama!
na sama. Di ba dapat kung magsulti ka o kanana, i-plaster mo nga, something happened, pero I'm sorry to tell you, but I hate to tell you this, but you need to know this. Your mama just passed away. Si Nena, matay na naman mo! Katawa ta, pero mauna akong kinahanglan sa mga suligan. Dili na dagan nga, magdadali ko, just tell the truth. Amen. You are sinners, you're going to hell, you need Jesus Christ. Amen. Short and simple. So she said, Sir, we won the battle. Hawak aside. He's dead. He's dead. Hila. Yung Biblia, verse number 33. Balik na dito. What was the reaction of David? And the king was much moved. Number 3. Number 3. The receiver of the message. The receiver of the message. King David. He was interested about the welfare of his son. It was the message nga nakamove sa iyang kasing-kasing. Paminaw. You may say, member na ko sa Truth Baptist Church, kamay lang dito, compare ani nga religion, compare ani nga denomination, kamay lang kayo ni. Usay matong sa school, kamay lang kayo ni. Usay sa trabaho, kung saan nag-baptist, mas lang kayo lang. Pero kahibalo ka, naa sa imuha ang kamatugunan. Amen. This minority number of people from history holds the truth in every generation. Amen. In our generation, kita kagunit sa kamatuoran. Mao na nga, pwede, makaminos kasi mo galingon, maka-underestimate. Pero you can never underestimate the truth that is in your hands. That is in your heart. Okay, so lang. Okay, religions would musangyaw sila aning ang tao, musangyaw sila aning ang tao. Pero, they would never be satisfied. I've been to many religions. Sulod ko sa Iglesia ni Manalo, sulod ko ate, pero I was never satisfied because they preach the same message. Do this, do that, do this, do that, do this, do that. Pagkadungog na ka sa Bible, it was different. Because the message of the Bible is not do, it is done. Amen. It is finished. Amen. Ang atong kaluwasan it is finished. Iko, this is something new. So, mo ito nakaka-captivate yun sa ako kasing-kasing. Di ba? Ano nga naaman mo karon gini? Tungod sa kamatuoran. Natandog mo sa kamatuoran. It was the truth that convicted us of our sin. It was the truth that converted us. And it was the truth that changed us. Amen. Kusa na ka diri? Ano ba? Kuli, wala kailangan motibo. Tungod sa Ginoo. Amen? Wala na ka. Ano mag-vision mga sa Thailand, Pastor? Kasi kayo mo. Tungod sa Ginoo. I want to please the Lord in my life. In this short life that we have, we want to please the Lord. So makita nato din nga si David, he was not interested sa ubang Diyos. He was interested about his son. And when he heard the truth, that's the time that he was moved. You see, kasi mga tao, silingan nato sa school, kung makadungog sila sa truth, oo na yung mga saved nila. Oo na yung mga pastor. One last story. Kami evangelistic meeting. Inviting mga tao, people, all ages. And then, ay isa dito, during sa invitation at forward. And then, as area leader na po, sige, sige sa bilap, sige sa mga bilap. Ipakutaan na siya. Sir, anong sige ka bilap? Because he went to a church, a Baptist church before. Nag-attend siya o service, nag-attend sa Sunday school. And siya, I've never heard the presentation of the gospel like this in our church. That's why, naghilak man ko, kaya karoon na ko nakasakot. So, na-move siya sa truth. Amen? Na-move siya sa truth. The world needs the truth. Amen. Truth of this church, they need the truth. Kita, ang bearers of the truth. We will only be convicted when we hear the truth. Dili ta makapuyan kay it is a privilege that God has used us to be a part of something greater than ourselves. Ang pag-spread sa gospel.
there was a person in history by the name of Philippides. I don't know kung mo ba na ang pagsurya sa iyang pangalan. But there was a battle between Athens versus the what was the Iranians before? Persians. Okay. The Athenians versus the the Athenians versus the Persians. Yes. And then, ang mga Athenians, they were outnumbered by the Persians dito sa Bay of Marathon. So, si Philippides, ang iyang trabaho, he is a day-long runner. They were trying to run mga tatas na mga kilometers. So, he ran from Athens to Spartan, 240 kilometers. 2 days. To ask help sa mga Spartans, help us! Kaya atong mga brothers in Athens, they need to fight sa atong kaaway ng mga Persians dito sa marathon. Ingon ng mga Spartans, may pista, hindi makabiya. So probably, kung maman ang pista, pwede makatawag nimo. Wala na, mamamatay na ang mga Athenians. So nidagan siya balik to reported, the Spartans could not help us karon. So nakadesign sa, kita na lang may kwan, pakaway. And surprisingly, to make the story short, they won the battle. Nakadaog sila. Pagkadaog nila mga kaigsunan, nidagan ang pagbalik si Philippides, about 40 kilometers from Marathon to Athens. And he shouted, Ninikam! Ninikam! Nike! Nike! Which means, victory, victory. We conquered. And then he collapsed and died. Sabi niyo, hangtod karon ang memory ni Philippides na ang yapon. Ganit, buhatan siya o brand, Nike. To commemorate what he did. And we believe that he is part of something greater than himself. Isang mamatay siya. Now, tayo ka, masugot sa rin, mamatay kita. Amen? But before na mamatay, let's run for the truth. Amen? Amen. Let us pray. Lord, salamat kayo sa inyong pulong na among napapinawan ka. I pray, Lord, bless your word. Pray, Lord, for your people here from panalangin din sa among service, in Jesus' name. Amen.